Kompleto po ng maliit na tindahan ang ibinigay po ng ating kaibigan na si Jing. Grabe, thank you so much, Jing. Ito ay para kay Ate MJ na solo na lang siya dito. Namigay pa rin tayo ng grocery item sa ating mga kababayan. Nagpapasalamat ako sa inyo dahil ako binigyan ng grocery. Walang ano, ma'am po. Thank you. Pati ang mga pamilyang hindi abot ng community pantry ay ating pinuntahan. Hi, Prince! Prince! Hello! Maraming salamat po kay Kuya Lay, tapos kay Kuya PJ sa grocery na binigay sa amin. Malaking tulong po ito. Binalikan din namin si Nanay Mary Jane Espina upang maghatid ng magandang balita. Para sa akin, ang gusto ko ay tindahan na lang po. Tindahan? Dito, pwede ka magsabit-sabit. Ano? Tindahan na lang po para mayroon naman akong maraming salamat po, Ma'am Jing, at mabigyan po ako ng tulong. At tagal ko na po yung hinahangad na magkaroon ng sariling negosyo. Tindahan, wala naman po akong puhunan. Kung ganun po, mabigyan niyo po ako. Marami po salamat sa inyo para mayroon po akong pagkakitaan. Kumusta ang buhay-buhay mo ngayon? Ay, ano po, yung naahula ko sa bundok, nagkakais-kais ako ng tingting, kaya nagtagal ko kahapon. Tapos sabi ko nga, sana naman madating ng talukan para makapagtalok na rin. Wala po nga na buhay ay. Kaya at least kahit paano naka-move on ka naman. Ay, hindi pa rin masyado po. At hindi ko pa rin, parang, pa rin. At sa pagbawat galaw ko ay naalala ko siya lagi nung sana ka ako, hindi siya nagkagayon. At may kasama lagi ako sa bundok. Kahapon nagtiba po ako ng saging. Hirap-hirap nga po akong yung American banana. Nasulo ka sa bundok? Sana yun naman po akong magsulo kasi sabi ko po ay pag may kasama ako, pag halimbawa po may natatakot ako pag nakakita ko ng tao nga hindi ko kilala, natatakot ako. Paano ako makakatakbo kung isama ko yung anak ko? Matatandaang naipalabas na rin natin si Tatay Domingo sa unang episode ng ating vlog at hiling nito ay siya ay gumaling pa. Malaki ang pasasalamat ko sa Panginoon. Salamat. Mayroong nagdalaw sa atin na ayaw kayo sa katabi ko. Panginoon, kayo ang magbahalang magliligtas sa amin. Subalit hindi na rin nagtagal dahil hindi kinaya ng kanyang katawan. Pagkalipas ng mga araw ay binalikan natin muli si Nanay Mary Jane. Dala-dala ang aming sorpresa mula sa ating kaibigan na si Jing. Okay, what's up mga bro? Alam nyo, itong araw na to ang pinakamasaya kasi dumating na yung ating kaibigan, ang si Jing from Paracale. This time ay naibigay na-turn over na ng ating kaibigan yung pangako niya, pangkabuhayan showcase. So mayroon na siyang pangtindahan. Si Ate Mary Jane Espina po ay mag-isa na lang sa bahay simula nung mamatay yung kanyang asawa. Dahil sa kabutihang loob ng aking kaibigan na si Jing, napanood yung video, lubha siyang naapektuhan din. Kaya gusto niyang, sabi nga, matulungan si Ate Mary Jane. Ate Mary Jane, ito na sa harap mo yung negosyo package ng ating kaibigan para sa iyo. Ano masasabi mo? Ang masasabi ko po ay labis po akong natutuwa kay Ma'am Jing sa inyo po. Hindi ko po tulubos na inaasahan. Dumating na lang po sa buhay ko. Marami pong salamat at nung buhay pa po yung asawa ko. Dahil sa hirap po, hindi ko siya naipagamo. Ngayon, hindi ko makalimutan yung mga niya sa akin. Sabi ko, kung may pira sana tayo. Ang sinasabi ko lang po na ay yung may mga kwarta nga ay namamatay din tayo pa kaya. Sabi ko lang po sa kanya na kung naman layunin sa atin ng Panginoon, tanggapin mo na at
Bahala na sa akin ang Panginoon. Ito ngayon po, hindi ko po lubos na inaasahan noon. Kaya ngayon po, labis po akong natutuwa. Hindi ko po alam kung paano ko masasabi sa inyong salamat. Parang kulang po ang salitang pasasalamat po sa inyo. Sabi po nga ng mga bata na, Mama, dapat magtinda-tinda ka na lang. Sige, oo nga, nasa isip ko yun. Isa ng puhunan natin. Maraming salamat po talaga. At salamat po sa Panginoon. Siya po naman din ang nag-guide sa inyo. Sana po ay lalo pa kayong pagpalain ng Panginoon at bibigyan ng dagdag lakas. Marami pa po kayong matutulungan. Salamat po. Isa pang tanong, Ate Mary Jane. Willing ka magpautang? Ay, nagdidepende naman po Kasi pag maglulos ka naman ng pautang, baka naman po ay mawawalan din po. Ganun naman baga po ang sa tindahan. Pwede magpapautang, pero hindi naman yung lulos. At pag hindi ka rin magpautang, wala naman bibili sa iyo. Tuwa po ako at meron na po akong mapagkabalahan. Ate Mary Jane, maganda sana kung mabubuksan mo ito. Dito ka maglagay ng tindahan. Siya nga po, ang ko lang po ito, tapos ilagyan ng screen para displayhan. Oh. Ano nga yun? Yung still mapping. Oh, still mating.